Here we are again, Dad&ally Cooks. Hi everyone! Today, tayo po ay magluluto ng isang mouth-watering and creamy pasta flavored with shrimp and bacon. This is shrimp bacon linguine. Don't forget to like this video, hit the subscribe button, and click the bell to be notified. Shout out nga pala sa Team Revillo's Vlog, more power po! Let's start! Here are the ingredients. Meron tayong 350 grams linguine pasta, 150 grams binalatan na hipon, ulo ng hipon, panggisa lang, 200 grams bacon, sibuyas, bawang, lemon, isang kutsarang mantika, paminta, asin, at Nestle all-purpose cream. All okay? By Boss Ali. Simulan na natin ang ating pagluluto. Maglalagay tayo ng 50 grams of butter sa pinainit na kawali. Tunawin natin ito. At pag natunaw na ang butter, lalagyan natin ng isang kutsarang mantika. Uumpisa na natin ng paggisa. Uunahin natin ang ating bawang. Igigisa natin ito ng mga 30 seconds. Isusunod naman natin ang ating sibuyas. Pagkatapos ng bawang at sibuyas, isusunod natin igigisa ang ating bacon. Magbibigay ito ng salty taste sa ating pasta. Prituhin lang natin ng mabuti hanggang maging slightly brown and crunchy ito. Kinakailangan nating ma-extract ang bacon oil para lalong sumarap ang ating creamy pasta. After ng bacon, idadagdag na natin ang ating 150 grams na binalatan na hipon. At pagkatapos, isusunod naman natin ang ulo ng hipon. Ginagamit lang natin itong panggisa at para ma-extract din ang kanyang stock. Mainam itong pampalasa sa ating creamy sauce. At of course, tatanggalin din natin ito mamaya. Dahil lang ang hipon ang magbibigay ng delicate na lasa, sweet flavory taste sa ating sauce. Prituhin lang natin ito hanggang maging orange in color. After natin magisa ang ating hipon, maglalagay tayo ng paminta at asin para pampalasa. At pagkatapos ay pipigaan natin ito ng lemon juice para magkaroon ng medyo lemony taste at para mabalanse ang lasa ng shrimp at bacon. Haluin lang natin ng dahan-dahan. At pagkatapos natin magisa ang lahat ng ating ingredients, idadagdag na natin ang 200 ml Nestle all-purpose cream. Ito ang magbibigay ng creamy sauce sa ating linguine pasta. Just mix and blend again para mahalo ng mabuti. We have to make sure na mag-blend lahat ng ingredients para sa ating creamy and tasty sauce. Ngayon, after nating maigisa ang ating ulo ng hipon at makuha ang kanilang stock, tatanggalin na natin ito.
Makikita natin ngayon na ang sauce natin ay talagang malapot na at napakasarap na nito. Dahil sa pinagmix na lasa ng bacon at shrimp. And now, tapos na nating gawin ang ating yummy and creamy sauce. Naluto na natin ang ating linguine pasta kanina habang gumagawa tayo ng sauce at ngayon, i-drain na lang natin ito. Kapag na-drain na natin ang ating linguine, ihahalo na natin ito sa ating creamy sauce. Haluin lang natin ng mabuti at dahan-dahan. We can see right now a mouth-watering and creamy linguine. And for added taste at talagang magpapasarap ng ating pasta, lalagyan natin ito ng grated cheese. Depende na po sa inyo kung anong cheese ang gusto nyong gamitin, because cheese will add moist and sharp taste sa ating pasta. So we're done. It's plating time. Ililipat na natin siya sa ating serving plate. Isang napakasarap at napakadaling gawin na pasta dish na talagang incredibly hearty and mouth-watering. Shrimp, bacon, and linguine all coated in rich, creamy sauce. And here it is, guys, our shrimp, bacon, linguine. Please like this video. If you have comments or reactions or suggestions, kindly comment down below. If you want more yummy and exciting videos, kindly click the subscribe button and hit the bell button for you to be updated on our upcoming videos. Until the next video, God bless us all.